Bebya ng tanghali. Shalala and friends. Dito lang sa DZRJ 810. Hatid sa inyo ng 8 Tri-Media Broadcasting Network. Shalala kasama ang hunk na si Mark Canlas. Ang nag-iisang shalala ng buhay nyo. Ang pinakamagandang shalala ng buhay nyo. Hello! Ang baba talaga ng boses ko. Pero maganda ang face ko. Take note. Hello! Ay, talagang bagsak. Pa, mukha na lang ang bayaran. Mukha na lang ang bayaran, oh. Naku, Wednesday na po. Live pa rin tayo dito sa DZRJ 810 AM ng 8 Tri-Media Broadcasting Network. Parang hinuhugot ang lalamunan natin, ang mga paan natin, ang mga utak natin dahil ilang araw na lang Pasko na. Yung iba wala pang datong, 'di ba no? Marami diyan wala pang datong, no? Kawawa naman. Kaya yung magkakadatong kayo, kung meron kayong inaanak, sabihan na agad, huwag muna kayong pumunta. Walang datong si Ninong at Ninang. Gusto nyo maging masaya, makinig kayo dito sa Shalala and Friends. Woo! Ang dami-daming issues sa showbiz, sa ating paligiran. Mayroon pa mga, ay naku, nalungkot naman ako doon. Marami daw namatay na isda. Oo, naiinita na sila. Tapos, ano ba gagawin natin yan? Kailangan nila ng tubig. Tapos, yung mga baboy daw, di ba? Naghihimatayan na. Kasi naman, pag umaga, mainit. Pagdating ng gabi o madaling araw, malamig. Naku, nagkakasakit ang mga pigs. Paano tayo kakain ng pata? Pakain ng pata, oh. At ng tapa. At ng adobo, aray ko, diba? Alagaan ang ating mga hayop, ang ating inailagaan mga isda. Nako, kawawa naman. Baka kuha na mangyayari. Kung gusto ko pa naman kumakain ng isda, lalo na yung tilapia malaki, ihaw mo, tas saw-saw mo sa toyo na may kalamansi at sili asu. Siyempre, ako po si Shalala. Ito'y ginugutom na. Pero siyempre, bigyan ko muna po kayo ng appetizer dito po sa Shalala and Friends. Okay, bisitahin nyo po ang aming website www.8trimedia.com. Puntahan po ang broadcast live link para masubaybayan ang live streaming ng aming mga programa. www.8trimedia.com/broadcast and then live. I-like nyo pa ang aming Facebook, facebook.com/8trimedia. Ang aming pong Twitter, @8trimedia. Ang aming Instagram, @8trimedia. Woo! Okay, Christmas muna. Diba, kailangan Christmas, tsaka na yung mga music na ganyan. Pero dapat paparinig natin sa kanila magagandang awitin, di ba? And this time, bago yung ating pagbibilang, oh, counting ng ilang araw, minuto, ay oras, minuto at segundo. Ito na po yung hudyat na malalaman nyo na nabibigyan nyo na ako ng pangregalo. Ako lang pala nang hihingi. At syempre, eto na po ang napili naming awitin Pamasko para po sa inyong lahat. Music!
saw mommy kissing Santa Claus. I did. I really did see mommy kissing Santa Claus. And I'm gonna tell my dad. Shalala kasama ang hunk na hunk na si Mark Canlas. Ang nag-iisang shalala ng buhay niyo. Ang pinakamagandang shalala ng buhay niyo. Wait lang, I'm back. Ayun, Merry Christmas! O nga naman, maganda naman na Merry Christmas ang background kasi magpapasko na. Sorry! Ayan, gusto ko yan. Parang tinitiling-tiling-tiling ang aking tenga. Nakakaloka, diba? Kailan ba talaga start ng caroling? Kasi yung mga bata nakakapasok doon sa gate ko, nangangaroling. Nakakaloka. Diba December 16 dapat? Eh, yung mga bata, inaaraw-araw na ako, ha? Pero okay lang, bigyan mo naman ng 20 na 10, masaya na sila. Sa countdown natin, we only have 15 days, 12 hours, 46 minutes, and 45 seconds. Ayan, Merry Christmas. Kita niyo, bilis ng araw. Nakakaloka yung mga bagay-bagay na ganyan. Ito sa ating Bukam Bibig of the Day mula sa Pinoy Parasi. Alam mo, gusto ko ito sinasabi at binabanggit sa radyo para din po malalaman nyo, di ba? Yung mga, sabihin na natin, yung mga chika ng mga artista regarding the issue na kinasasangkutan nila. O, ito naman, sagot ni Oyo Boy Soto sa basher na pedophile daw ang kanyang ama, ay hindi naman. Nakakaloka, no? May ganun talaga. Bakit naman nagbabash sila? Sabi nga ng mabait na anak na si Oyo, stop the hate. At least my dad, Pauline, are doing the right things. They both want to get married. Hindi na milit ang tatay ko. Oo naman. Oo, naging issue lang dati yan yung ayaw daw magpakasal ni ano. Pero nakatagpo nga din siya. Oo, kay Pauline. So tuloy ang kasal. Huwag na kayo magbabash. Diyos ko, ha? Alam mo, ako nabash ako one time. Sumagot ako. Grabe, ang dami sumagot. Kaya ayoko na. And speaking of bash, anuhin muna natin ito. Nagkaroon kasi ng isyung malaki yung Aldab Nation regarding daw po sa pagsagot at pag-like ni Direk Rich Ilustre ng Sunday Pinasaya na minsan standby director ng Eat Bulaga. Oo. Nasabing gano'n, naawa daw sa director si Rich
ilustre because inilait-lait siya ng Aldam Nation na ay nag-sore siya. Ito ang issue. Na-pressure ang director sa mga Egypt fans. Naku, take note. Ah. Egypt fans na ito na hindi naibigan ng pag-like ng director sa isang comment ng isang fan na nagsabing sana raw pagbihisin naman ng maayos si Maine, para hindi ito magmukhang yaya. Eh yun naman din ang kanyang ano, diba, role. Role lang po yun, mga iho-iha. Nilike ni Direk Chris ang nasabing comment, kaya naman kaliwat ka ng lait ang inabot ng niya sa fans ng yaya. Bakit may nakalagay na yaya something? Yaya dap. So anyway, eto yan. Ngayon, may nagsabi sa akin, nilike-like daw ni Direk Chris Illustre yung mga sinasabi ng mga fans regarding dun sa issue. Ang problema naman ni Direk Chris, sana binabasa niya muna. Yung pag-like niya na isang beses, tapos may sumagot sa kanya, nilike na naman. Kumpaga, saan ka ba pabor? Sa Aldab Nation, sa Aldab fans, o doon sa panlalait? Diba parang ang gulo. Ang gulo. Kaya ito nangyari. At may lumabas din po sa Facebook, baka naman poster lang yun na Senator Tito Soto na nagsabi na sana daw mag-sorry si Direk Rich Illustre sa Aldab o kay Maine Mendoza at saka kay Alden Richard. Lumalaki po yung issue. Huwag na ho natin pahabain. Diba? So, si Direk Rich Illustre dapat nakipag-usap din na maayos. At bakit naman nag-like na nag-like kung totoo nga nag-like? Kaya nga ako ingat na ingat ako sa pagla-like. Misa nga sabi nga ng mga friend ko, ikaw gaga ka like, karahan ng like, hindi mo binabasa at tinitingnan yung mga picture o yung mga nakalagay. Kaya yun naging ano rin sa akin yung kasi nabasa ko one time na parang naging yung tungkol sa LGBT, nilike ko, against pala yun. Naloka ako. Siguro lang nag-i-enjoy lang ako like na like. Pero nag-sorry ako agad. Sorry po, mali lang po yung pindot. Hindi na sumunod, di ba? Hindi kagaya ng lahat ng ipopost, lahat na nagbabash, lahat na nagko-comment, ilalike mo o magka-comment ka. Gulo nga talaga yun. Kasi pag ganitong malaking artista na at sikat na sikat, di ba? Nangyayari ito lahat. Ang pinagdaanan po ito lahat ng mga artista sumisikat. Pag may ganitong issue, napaka-sensitive po. Oo, totoo yun. Kagaya niyan, di ba? Sasabihin mo, o lagi kasama ka pa ng Aldab, tapos ikaw magla-like mga haters na kung anik-anik, eh talagang gulo. Kaya yan, ganyan lang po talaga. Kailangan maingat po tayo. Sabi nga nila, nagiging makasalanan na ang mga tao. Pag gumagamit ng Twitter, Instagram at Facebook. Dahil yung iba dyan, wala naman talagang ginagawa. Pinitingnan lang yung mga nagko-comment, tapos i-re-comment nila, paparatangan nila, paparinggan nila. O ayun, gulo. Lalo na yung mga artista, halimbawa, hindi lang sila napansin dahil sa dami ng tao pumapansin, nako, ilalagay na nila sa kanila mga ano, Instagram, Facebook at Twitter. Kaya ayan, kawawa naman si artista. Balik tayo sa Bukang Bibig. Naging issue din ito. O, kung totoo bang si Julianne San Jose ang tunay na girlfriend, sabi ni Alden Richard, not true. Ang dami, no, nakakaloka talaga. Misan nga ako pang nagbubukas ako ng aking Facebook na Instagram, naku, pumipikit muna ako, baka may maano kong ano, kakaiba, may nagsasabi sa akin na ganun-ganun. Naku, eh kapatol-patol naman. Di ba yan po ang nangyari? Ilulitin natin, sinabi ko na ito na isang araw, yan po yung nangyari kay Sharon Cuneta. Di ba pinatulan niya ng pinatulan, binash siya ng binash, hanggang sa nag-iyakan na, may mga paratang pa, may patay-patay pang nalala. Di pa yun dati, yung mga fans ng ni Kim at saka ni Gerald, di pinagbintangan pa, may papatayin pang actress. Nakakaloka yung mga ganun. It
i-text nyo nga ako dito sa 0977-342-1644 or 0917-798-8910 o tumawag po kayo sa aming hotline 412-0288. Nakakatulong ba talaga sa atin ang internet o nakakasira din minsan? Bigyan nyo po nga ako ng inyong comment kung ano talaga na itutulong sa atin. Kasi sa akin, marami na itutulong. Dito ako nahahanap yung mga dati kong mga friends. Pag may gusto akong topic, madaling makuha. Pero yung iba talagang walang ginawa kundi manira at mag-comment ng kung anik-anik. Oo, di ba? Tapos yung mga bata naman nagkakasakit dahil doon nila nakatutok sa computer. Ano po ba talaga ang binibigay ng atin sa internet ngayon? Ito namang issue na susunod natin na to ay lumabas po ito as blind item. Blind item ito. Pinangalanan, ito yung sinasabi ni Mark kahapon na inukasahan na nagpagtanggal ng waiter sa isang restaurant si Luis Manzano at si Billy Crawford. Ayan. O eto sa Lex Chica ni Alex Brosas ng Pinoy Paratsi. Eto ang issue. Naloka daw si Luis Manzano sa akusasyon sa kanyang ipinatanggal niya ang isang waiter just because hindi maayos ang pagkaluto ng kanyang steak. Wow, social. Juan Crisilao ranted on Angel Locke's Instagram account about the incident and detailed how it happened. Kasama raw ni Luis si Billy Crawford na mangyari ang insidente. Inireklamo raw ng dalawa ang waiter dahil hindi well done ang steak nila. Ay, nakakaloka dahil sa pagluto. Natanggal sa trabaho ang guy na breadwinner pa naman sa pamilya niya. Kumukuha raw ito ng engineering course sa UP at malapit nang magtapos. Kumbaga, working student siya. Ang masakit daw sa kanya, dinuraan pa ni Billy. Totoo ba ito? At Luis ang kanyang sapatos, doon daw siya na insulto ng husto. Aray ko. Sumagot naman si Luis ng medyo mali facts mo dahil never kami lumabas ni Billy Boy at kumain ng steak. Eto pa, hang tagal ko nang di nakakasama sa labas si Billy Boy. Kung gusto mong gumawa ng kwento, magulang mo na lang kausapin mo. Tanungin mo sila bakit kanila binuo. Aray ko, isama na rin yung mga basta-basta naniniwala sa mga comment online. Comment na naman online. Sabi nga ni Luis, I've been dining out mula ng bata pa ako. I can say na wala pa akong binabastos na kahit sinong waiter o trabahador dahil pantay-pantay ang tingin ko sa may-ari at nagtatrabaho sa restaurant o kahit sa mga waiter lang din. Ilang beses na ako nagserba ng maling order, undercooked dish o di kaya'y maling lasa, yet never ako nang babastos ng kahit sinong staff. Ang swerte naman ng kung sino yung nasa kwento mo dahil kamukha ko. Ayan, wala na. Okay. Ay, nako, naserve na nga ako ng steak na lasang sabon. Tinawanan at binulong ko na lang sa waiter. Para di siya ma-stress. Ganun ako. Good luck sa nagdamay sa akin at kay Billy Boy sa problema mo kung sino ka man. Wala na, hindi na tumutugtog, Jim, ha, yung ating bed, okay? Si Angel naman ay naghamon sa na magharap-harap sila ng magkalinawan. Actually, mas kapani-paniwalang siguro ang accuser ni Luis kung sinabi niyang ang name ng resto, ang owner nito, at kung saan ang resto at kung kailan nangyari ang insidente. If he did that, magiging credible ba siya? We believe na may naninira lang kay Luis. Ayan, wala na tayong bed hall, gym, ha, nawawala. So anyway, ayun yung issue. Tama lang din yung sinabi ni Luis. Kasi ako ganun ho, minsan, meron ho sa akin nag-serve. Sabi ko, tinawag ko, Day, pakitawag yung manager niyo para alam niyo kung ano yung nangyari dito sa pagkain ko. Eto ho, soft drink sa isang food chain.
Sabi ko, meron kayong langaw. Oh. Ginanong ko talaga. Bangaw talaga. Kasama ko pa nun si Direk. Eh, sabi nga ni Direk, wag na lang tayo maingay kasi kawawa naman din yung ma... Ah. Tapos sabi ng babae, sir, palitan ko na lang. Ganun ang sagot sa akin. Sabi ko, iha, hindi yun sa papalitan mo lang. Kailangan tawagin mo yung manager at wag mong dadalin. Sabi ko, wag mong dadalin itong lalagyan ko ng soft drinks na kung nandoon yung bangaw. Eto ha, totoo po ito. Dadalin ko po, wag mo nang dadalin kasi matatanggal. Pakinggan mo na lang ako, iha, hindi ako nag-iingay dito. So, dumating. dumating manager, supervisor. Sir, ano po yan? Nakikita nyo to? Oo nga po, sinabi po ng aming crew. Ang gusto ng crew ninyo, dadali nyo yung soft drink, papakita sa inyo. Eh kung mawala na yung langaw doon, nagmumukha naman kami sinungaling. Oy, ganun ang ginawa ko, naging maano lang, maayos ang pag-uusap at tahimik. Kaya ang ginawa ko, pumunta kami doon sa kanilang opisina, sabi kong gano'n, wag na natin palakihin ito, ha? Hindi ito makakarating kahit na sino. O ngayon, sinasabi ko nga sa inyo, hindi ko sinasabi ko sa ang restaurant yun. Hindi ko sinasabi ko sa ang restaurant dahil ayoko naman din masira sila, malaking kumpanya. Bangaw po talaga. Itanong nyo pa sa aking best friend na si Direk Bams Albani. Alam niya yung nangyari. So, sabi ko, tama na yan. Itapon nyo na yan. I-double check nyo rin. Baka may mga langaw na lumilipad-lipad dyan sa paligid na inyong pinaglulutuan. So, yun pa yung sinabi ko. Tapos pagdating ng server, sorry po talaga. O, wala naman talaga tayo magagawa kundi mag-sorry tayo sa isa't isa. Kaya lang yung bata sabihan nyo, gagawin niya pa akong tanga, kukunin niya yung soft drinks para lang pakita sa inyo. Eh kung tanggalin na yon, so, kinausap ko din yung bata, don't do that again ha. Kasi ano ito, pruwebe ito na talagang meron. Bakit naman ako maglalagay, if ever, bakit naman ako maglalagay ng langaw dyan? Ano ako, tagahuli ng langaw? Ganun po dapat. Ang dami ring artista nagkakaroon ng issue ng ganyan. Yung iba, tumatayo na lang, aalis na lang. Meron pa nga dyan, hinabol pa. Bayad po ninyo. Ay sus, Ginoo. Pero ako, hindi kami pinagbayad. Hindi niya alam, bayad na kami. Sabi niya, wag na po ko magbayad dahil bayad na kami. Alam niyo, binigay sa amin, dinagdagan kami ng French fries. Bongga, di ba? Pero okay na yon. Yan ho yung naging... nangyari din po sa akin when it comes to restaurant. Oh, itong kay Billy, okay, Luis Manzano, kay Billy na nadawit pa doon sa waiter, magtamay si Angel Oxin, magharap-harap kayo para hindi umaba ang issue. Kasi sirang-sira dito si Luis Manzano. Hindi ko ho siya pinagtatanggol, pero siya po ang nasira dito at nadamay pa si Billy Crawford. Ayan. Magkaibigan po yung Metallic at alam nila kung kailan sila huling nagkita at alam nila kung kailan ang bago nilang pagkikita. Ganyan po eh. Kami na mga kaibigan ko, kailan tayo huling nagkita? Last week pa day ha. Marami tayong chika. Ganun siguro din sila. Kaya mag-usap yon. Tama si Angel Oxin. Bow tayo kay Angel Oxin. Magharap-harap. On a lighter note, Robin Padilla at Mariel Rodriguez magiging balik kapamilya na ulit. Wow! Totoo ba itis? Kung wala daw magiging aberya, kapamilya muli, babalik kapamilya ulit ang mag-asawang Robin Padilla at Mariel Rodriguez. Incidentally, si Mariel mukhang malinaw kasi nag-guest co-host siya sa PBB. Tapos ng isang araw na sa Showtime siya, mukhang maayos. Tapos may lumalabas nga pong issue na machuchugi nga daw po ang Showtime at papalitan ito ng ibang title na ang pinakahulo pa rin ng programa ay si Vice Ganda. Ang lumabas po ang pangalan ni Mariel na kasama as co-host. Baka totoo talaga kay Mariel. Ito naman kay Robin, wala pa daw kontratang nakukuha. Kasi si Robin, natapos na yata yung kontrata sa TV5. Ito rin ha, tumawid rin siya, GMA, TV5, ABS, ABS, GMA, ganun, umikot ang umikot si Robin. Tama naman din yun, kung saan may project, go! Buti nga sila, naaalok pa ng project, kayong iba, kawawa naman.
Oh, ito naman ang gustong gusto ko. Paplanuhin na raw nila John Lloyd Cruz at Angelica Panganiban ang kanilang kasal. Naku, malalaman nyo kung kailan yan, di ba? Magko-commercial muna tayo, Jim. Magko-commercial muna tayo. Tumpak na oras. Alas 11:30 na po. Ladies and gentlemen, ito na siguro ang pinakamabilis na radio commercial mula sa IBU Fluid Medical 400. May Rapid 400 formula, kaya kumpara sa isang mefenamic acid, mas rapid kumalat, mas rapid tumalab, mas maagang magpaginhawa ng matinding sakit. Lipat na sa Medical 400, the fastest medical for the worst pain. Ibuprofen is the generic name of Medical 400. If symptoms persist, consult your doctor. Halalan 2016, isang makabuluhang talakayan sa loob ng isang oras at kalahati para sa isa na namang makasaysayang pagpili ng panibagong mamumuno sa ating bansa. Makinig sa Ocho Diretso tuwing Biyernes, alas 4:30 hanggang alas 7 ng gabi para sa isang espesyal na pagpapakilala sa sambayanang Pilipino kung sino nga ba ang karapat-dapat na maging leader ng ating bansa. Paglatag ng plataforma, pagkilala sa isang kandidato, siya ba ay karapat-dapat o hindi? Abangan ang espesyal na pagtatanghal ng Bakit Kita Iboboto? Bakit Kita Iboboto? Bakit Kita Iboboto? Para sa sambayanang Pilipino, hatid sa inyo ng DZRJ 810, a Tri-Media Broadcasting Network, ang himpilan ng bawat Pilipino. Bakit Kita Iboboto? Para sa sambayanang Pilipino, kilalanin sina Senator Antonio Trillanes IV at former MMDA Chairman Attorney Francis Tolentino sa programang Ocho Diretso, December 11, alas 4:30 hanggang alas 7 ng gabi, dito lamang sa DZRJ 810, handog sa inyo ng 8 Tri-Media Broadcasting Network. This program is brought to you by 8 Tri-Media Pro Incorporated. Shalala kasama ang hunk na si Mark Canlas, ang nag-iisang shalala ng buhay nyo, ang pinakamagandang shalala ng buhay nyo. Hey! Ay, nabasag pa rin. Basag na basag. Sensya na. Ang dami kong pinuntahan. Mamaya po, nandyan po ako sa Quezon City Circle sa imbitasyon ng aking kumare at kaibigan si OG Diaz. Meron po kasi siyang yearly na ginagawa dyan. Tungkol po ito. Ito po yung mga babaeng may breast cancer. See you later, my friend. At yung sa akin naman sa December 12, ito naman po sa Lung Center para naman po sa mga batang may cancer. Oh, kakatouch, no? Pinag-iipunan po namin yan, swear. Balik tayo sa usapang kasalan. John Lloyd Cruz at Angelica Panganiban, paplanuhin na ang kasal sa 2017. Ang tagal po pala. Kala ko next year na. 27. Naloka naman ako sa plano na ito. Ang tagal. O baka mahirapan makakuha ng simbahan na isusuot ng bridal gown. Ang venue, ang mga ninong-ninang. Ako, nandito lang ako ha. Pwede kong bridesmaid. Pero eto nga. Pero hindi daw po totoo yung issue na nagkakalabuan ng dalawa o may something in between yung dalawa dahil si Angelica nag-solo sa New York, America, hindi po sa Cubao. Nag-ikot-ikot ang ate ko. Samantalang naiwan dito si John Lloyd Cruz sa promotion ng A Second Chance na sinasabing ito na daw yata ang papalit sa pwesto ng Private Benjamin 2 dahil malapit na po ito sa 400 million plus plus plus. That's according sa Star Cinema. Pero sa tingin ko, totoo. Kasi hanggang ngayon may pumipila. Usapin-usapin pa sa kaliwat kanan sa mga kapitbahay na yung mga eksena nila Bea at John Lloyd sa Second Chance. Laki ng kinita, no? Pero nga, may humihiling pa ng third sequel. Tsaka na yun. Balikan muna po natin ang pag-iibig ng Angelica at John Lloyd. O, eto nga daw. Balak na daw nila magpakasal. Oh, at eto ka. Gusto daw ni Lloydy na magbakasyon kasama ang girlfriend. Kaya lang, kung papayagan siya ng producer ng pelikulang Honor Thy Father.
Ang Honor Thy Father ay pumasok po at top 8 sa Metro Manila Film Festival na mapapanood po natin sa Pasko. Hindi ko lang alam kung humabol yung Hermana Puli with Alger and Direk Hill-Portes. Mukhang hindi natapos. So, hindi siya makakaalis kasi kailangan niyang tumulong sa promotion kasi siya yung bida. At alam ko meron siyang ano dito, nag-co-prod pa rin siya with Direk Eric Mati. Alam mo ba, may nagsabi sa akin mga press, hindi lang isa, dalawa, mga sampu. Ang ganda daw ng pelikula. Ang ganda ng acting ni John Lloyd. Kasi magaling naman tatong batang to. Dito nga siya nagpakalbo, diba? Kaya pala, wala siyang time. Magplano na kanilang wedding sa 2016. Sa 2017 na lang. Sana in between 2016 and 2017, walang mangyari. Walang mangyari para tuloy-tuloy ang kanilang kasalan. Buti pa sila ikakasal. Oh, eto marami nang nagtatanong. May nagtitext sa 4598. Nag-aalala po ako sa mga issue na lumalabas tungkol kay Maine. Kasi po, idol ko siya. Totoo po ba na bastot at matare siya? Alam mo, eto na naman. Wala ako kasi kung ano. Nagkita lang po kami one time ni Maine sa Itbulaga. At talaga hindi niya ako napansin kasi nga busy siya. Naka-live po yun. Naintindihan ko. Tsaka ngarag na rin yung dalawa, diba? So, okay po yon. Nakita po kami sa Walk of Fame. Inakap niya naman ako. Hi, ate siya. Kamusta ka na? Pero nakita ko doon sa bata. Parang drain na talaga. Parang wala nang energy yung kanyang ano, itsura. Kasi nga araw-araw, Mondays to Sundays, meron silang ano, schedule. Ang haba pa. Eh, considering na ang nasa barangay si May Nakadestino, si Alden, madalas nasa studio ng Broadway. Kaya, kung napapansin nyo po ng ganyan, intindihin nyo na lang po baka walang tulog. Kasi misa pag wala kang tulog, hindi ka rin makakain. Tapos mainit, ang daming schedule. Para naranasan ko nga po yun dahil diba, naisulat ako na nagmamaldita. Pero hindi po ako nagmamaldita. Talaga, minsan lang po talaga, kagaya nyo, halimbawa pupunta ako sa mall, pipick up ako ng damit na bench. Ang may makakasulubong sa'yo na ngumiti ka naman sa suplado naman, tumbak lang ito. Naku, hindi nyo naiintindihan. Pero itong kay Maine, ang feeling ko hindi. Mm-mm. Hindi po yan. Kasi masyado naman yung, ano, mabait naman yung bata. Tsaka nagpapapicture daw po yan. Bawal lang talaga sa barangay habang nagsishow sila yung may nagpipicture-picture. Kasi pinagbawal naman po talaga yon. Dahil minsan na umilaw-ilaw po yun sa camera. So, maintindihan nyo na lang, ha? Kung totoo yan, na bastos at matare, hindi ko po talaga alam. Wala akong alam. Basta sa akin, sa mga nakita ko, yung nag-enjoy sa Walk of Fame sa Eastwood, enjoy na enjoy sila at nako, feel na feel nila na talaga sila ay nangitian, nakawayan ni Maine Mendoza. Ang nasiyaya dapat at lahat ng mga artista binigyan ng star ni Kuya Germs sa Walk of Fame kasama na ang tatlong lola. Tuloy-tuloy pa tayo. Good morning, Shala and friends. It's lunchtime na po. Kain po tayo. Tuyo, filet at rice po. Wow naman, ang sarap niyan. Ask ko lang po anong favorite ulam niyo at Merry Christmas po. Relax and be cool lang po. Francis of Rojas District, Quezon City. Thank you. Stay safe. Thank you, Francis. Ako, ang gusto kong ulam, galunggong na prito. Tapos yung may mangga na may bagoong, may kamatis, na maanghang-anghang, may konting baboy. Oh, ay, ginugutom tuloy ako. Yun ang mga gusto ko, Francis. Buti ka pa yun. Alam mo, minabilay kong tuyo, Phila. Hindi ko pa pala nakakain ako. Binigyan mo ako ng ano, ha? Pagkakataon, buksan ko ang delata ko. Ang delata ko, kainin ko siya mamayang gabi. Swear. Ah, good AM. Magandang shalala. Shalala ng buhay namin. Masayang nakikinig sa iyo. Araw-araw. Solid listener, Nena Ong ng Pasig City. Nung isang araw pala, Nena, meron taga Pasig na nakapag-picture sa akin. Totoo yan. Thank you po at lagi niyo pinapakinggan. Hindi lang po ang programa ko. Ang programa namin lahat dito sa DZRJ 810 AM. Very nice. Very nice. No? Diba? Parang ang sarap ng feeling na buong Pasig nakikinig sa atin. Sa Urdaneta, Pangasinan nga, sabi ko nga sa boss natin, boss, may bumati sa akin, nakikinig daw sila dito sa DZRJ. Sabi ko, bakit meron sila? Sabi ng boss ko, Lukaluka, meron tayo doon, malakas. Ay, kaya naman pala. Very good. Lalawak at lalawak pa po ang DZRJ 810 AM at 8 Tri-Media Broadcasting Network. Para po sa inyo yan.
Nako, marami mangyayari pagbabago, magaganda, madadagdagan pa po kami rito. Ayan, kaya masaya. Masaya po kami dito sa programa namin ng paangat, ng paangat, ng paangat, ng paangat. Eto ang gustong umangat ng umangat. Umangat ng umangat. O, si Alex Gonzaga na iinggit daw sa buhay may asawa ng ating si Tony Gonzaga. Lukal ako talaga itong friend namin na to ni Icy Mendoza. Diba, papayagan ka ng ado ni Mami Pinti at ni Daddy Bonnie na magkaroon ng boyfriend na seryosohin mo yung boyfriend mo Chinese. Mabait yun ha. Yun rin ba yung kapatid yung dati mo? Pakitext mo nga ako. Yun ba siya dati? Gwapo yun na. Kaya lang naman kasi ikaw din. Lukaluka ka rin minsan. Pansinin mo, ha? At pag ikakasal ka, huwag mong kalimutan kami ni Icy Mendoza ang iyong bridesmaid. Eto, matagal na to na pag-uusapan. Ang Encantadian ng GMA 7, nako, i-remake daw. At isa sa bida rito si Sunshine Dizon na gustong-gusto niya pa rin daw mag-play ng ganyan. Kaya papapayat siya. Nandiyan din si Diana Subiri. Si Karel na sa kabila na pala. Sino pa ba yung mga kasama dyan? Basta anyway, sila yun. Sila yun, oh. Encantadian, gusto ko yan. Diba? Sana ipasok din ako. Ipasok din ako, oh. Eto na, breaking the record daw ang nagawang 12 commercials in 2 months ni Alden Richard at Maine Mendoza. Breaking the record talaga ito. In 12 commercials in 2 months, kaya mo yon? Pautang naman Alden and Maine. Ay, naku, buti pa kayo. Oo naman, kasi kaliwaan. Pag click mo ng TV, lalo na pag sa Bulaga, puro sila na lang. 12 commercials, oh. Grabe. Ang laking kita nun. Ang daming investment. Kaya pala ito si Alden. Ang ganda-ganda ng kotse. At ang ganda-ganda ng bahay. Si Maine Mendoza din, ganun. Alam mo ba ang wish daw ni Maine Mendoza? Makapunta ng ibang lugar. At alam mo na, with friends and family. Gusto niya yung ganun. Kaya lang mahirap mong gawin yan, Maine. Kasi may pelikula ka pa sa Pasko na ipopromote. May parada pa na December 23. Naku, iha. Tsaka na yung pagpapahinga, ha? Speaking of Aldab, tuloy na tuloy po ang aming mall show. Good luck naman sa Friday po yan, 4 p.m. sa Alabang Town Center, doon sa parking area. Good luck. Ako po ang host. Abangan nyo kami kung aabot ako. Kung aabot ako, oh. Totoo daw ba may kapalit na si Gerald Anderson sa puso ni Maha Salvador? Alam mo itong babaeng ito ha, pitit lang ito. Pero ligawin. I don't know why. Diba nung nakaraan yung Star Magic Ball, nagmontik pa magsapakan si Mateo Gudicelli tsaka si Coco Martin. Ganda mo te. Ikaw lang. Party pa yun ha. Ikaw, yes. Ikaw lang. Pero ngayon, sabi ni Ma, pahinga muna ang kanyang puso. Kanyang puso. Oy, sino ba yung nakakita ng viral na ito? Yun na yung kabayo sa kalesa. Nakatumba daw at nakahiga. Naku, mamaya babanggitin po natin yun. Plus, merong isang grupo na pinapatanggal na ang mga kalesa sa kalsada. Wawa na may mga anong kutsero. Mawawala ng work. O, bago ang lahat-lahat na yan, pati dito sa kalesa natin na pambansa. Dalawang pambansang ano natin, di ba? Transportasyon, jeep at kalesa sa Pilipinas. Di ba? Mamaya babanggitin natin. Nalungkot lang ako. Sana wag naman tanggalin. Tanggalin na lang yung matatandang kabayo. Di ba, no?
Anyway, tumpak na oras, alas 11:45 na po. Go! This time check is brought to you by IV Fluid Medical 400, the fastest medical for the worst pain. Ikaw ba ay nakikinig sa DZRJ 810 araw-araw? Pwes, ito na ang isang pasasalamat namin sa inyo. Mag-text ninyong greeting sa mensahe sa 0917-798-8910. Huwag kalimutang ilagay ninyong buong pangalan, address, at magkaroon ng chance manalo na isang brand new Nextbook Android tablet. Makinig at manalo mula sa himpilan ng bawat Pilipino. Handog sa inyo ng 8Tri Media Broadcasting Corporation. 8Tri Media Broadcasting Network. Ako, si Carancho Miguel Hill ng programang Katapat at Carancho na bumabati ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Yeah! Ako po si Ima Castro ng programang Musika Noon at Ngayon na bumabati ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon! Ako si Bernard Tan ng programang Ocho Derecho na bumabati ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Ako si Dr. Ray Salinel Jr. ng programang Klinika On Air na bumabati ng isang maligayang Pasko po at masaganang bagong taon sa inyong lahat. Mula sa A-Tri Media Broadcasting Network, maligayang Pasko at maligong bagong taon! Yeah! Bonus! Bonus! This program is brought to you by 8Tri Media Pro Incorporated. Shalala kasama ang hang na si Mark Canlas. Ang nag-iisang shalala ng buhay niyo. Ang pinakamagandang shalala ng buhay niyo. Ako po ay nagbabalik dito sa Shalala and Friends. Live na live po dito sa DZRJ 810 AM ng 8Tri Media Broadcasting Network. Pumipikit-pikit pa ako. Talagang sinisway-sway ko pa yung ulo. Diba? Hello sa mga nag-live streaming sa amin. Maganda ba ako? Wow, thank you. Wala pa sumasagot. Tumayo, nag-thank you na. O, eto na. Eto na yung nakitang kabayo o yung kalesan. Nakita ito ng isang tao din. Oo. Ito niya, sabi niya, "So in this my way to parking lot, the horse couldn't get up and was crying, so umiingat, and I first thought that he was dead. We tried to find the cochero but he was nowhere. People tries to lift him but couldn't. Clearly the horse is stressed. I called 117 for someone to help. After 15 minutes or so, a lot of people trying to help, the cochero comes release the horse and make him stand up. Still, no 117 came." Na traffic. Pati yung, ay ngayon pala, naitayo na ng kutsero. Pinagtulong-tulungan ng mga taong itayo yung kabayo. Hindi nila maitayo. Pero dumating yung kutsero, napatayo niya, ilang minuto lang. Pero yung tinawagan nilang 117, hanggang ngayon wala pa. Hanggang ngayon wala pa! Sabi nga na sabi nga, "Who do you call?" Kung may ganito daw klase, wawan man yung kabayo. Poor horse. Ito itong personal opinion and hindi po ito sa enterwhenimimanila.com. Sabi nga, ito po ay napansin ng isang tao at naawa dun sa kabayo. The photo has since been reported to PAWS or Philippine Animal Rescue Team. We hope the proper action will be done soon. Oh, eto na ang issue, di ba? Nakakaloka itong issue na ito. Eto, naahawa din ako sa kabayo, sa totoo lang, di ba? Pero sabi naman ng kutsero, yung kanya daw kabayo, antukin. Basta't pag-feel daw nito humiga, hihiga at hihiga siya. Pero mamang kutsero, baka naman may sakit. Pa-check up mo, tama naman yung post, di ba? At saka yung mamang nagsulat nito ay nakakita. Oo, kumakain pa sa ayos si kabayo. O, yun lang. Baka pagod na rin.
At eto ka, meron sila na gusto, patanggal na po ang mga kalesa sa Metro Manila. Oy. Sabi nga ng isang nagmamarunong, but I do hope the kalesas be abolished from the streets of Manila. We don't need them anyway with all the different types of transportation we'll already have. The horses do not deserve this. Teka lang, iho. Pag may turistang pumupunta rito sa Pilipinas, una nilang gustong sakyan, jeep. Diba? That's number one. Pag nandun sila sa Manila, sa Intramuros, sa Luneta, ang gusto nilang sakyan, kalesa. Ayan na ha. Pumunta ka sa mga bilihan ng mga natives na pwedeng pasalubong sa ibang bansa, ang nakaprint sa ating t-shirt kung hindi jeepney, kalesa. Oo. Yung pamaypa, yung sombrero, lahat na, pati parol, di ba? May disenyong nakabiti ng jeep. Pati kalesa, pati sa mga pins. Diyos ko, may nakita nga ako pantalon, may nakalagay na picture ng kalesa. Kung ipapa-abolish mo, wag naman. Kasi eto na naman yung issue. Pag nasa Luneta, di ba malinis na ang Luneta ngayon? Take note, maayos, malinis siya, masaya na siyang pumunta. Pag nakakita ka ng turistang sumasakay sa kabayo, sa kalesa, di ba parang wow, only in the Philippines. At enjoy na enjoy sila, nagpapapicture pa sa kabayo kasama si Mamang Kutsero. Ganon din sa jeep. Kaya lang ang problema natin sa jeep, yung iba talaga totoong luma na, baka pwedeng palitan na ng bago. Pero dapat meron kayong maayos na lugar kung saan kayo pipick up at bababa, hindi kung saan saan. Kasi yan ang national, kumbaga yan ang ano natin, i-treasure po natin yung mga ganyang bagay. Para po sa aking comment lang yan, walang kinalaman ang studio, ang A-Tri Media o DCRJ 8 AM sa mga pinagsasabi ko ha. Sa akin lang yon. Kaya ho, lagi may comment dito na ang mga comment ng anchor sa kanila lang po yon. Okay, ito pong comment ko rito, naaawa din po ako sa mga kabayo, sa totoo lang. Pero pag hinanap mo ang kabayo at pag nakita mong masaya naman ng taong sumasakay, lalo ang mga sa taga-ibang bansa, di ba ang feeling, wow, winner. Tapos picture-picture pa. Kaya lang, di ba, marami nagsasabi, mahal na daw ang pamasahe sa kabayo. Okay lang yun. Kasi karamihan naman ang sumasakay dyan, mayayaman. Feel na feel nila yun. Pumunta ka sa Intramuros, lakad ng lakad yung mga kabayo. Alam mo, lahat ng mga tao nakatingin. Kasi nga, ang tindig ng mga yokaba. Tapos yung mga mama, binibigyan pa nga ng uniform yan, di ba? May costume pa Pinoy na Pinoy. Huwag nang tanggalin. Hayaan na siya dyan. Kung nagka-problema na may isang kabayo, hindi naman lahat ng kabayo humihiga na sa kalye, sa pagod. Kaya naman mga mamang kutsero ha, tama din ito si kuya na nag-comment. Huwag naman masyadong papagurin ang iyong mga alaga kasi dyan din kayo kumikita. Pakainin po sila na maayos, bigyan po sila na maayos na oras kung paano sila magpapahinga, di ba? At kung anong oras lang ba kayo sa kalye. Pero wala namang gabi nagkakalesa. Oo, hapon lang yan. Mula umaga hanggang hapon. May kukwento lang ako sa inyo. Yung tsuhing ko, medyo na mayapa na siya. Nabuhay niya yung apat kong mga pinsan sa pagkukutsero. Take note. Noong time na yun kasi ng mga 80s, di ba, may mga kalesa pa. Enjoy na enjoy kami kasi kung gaano niya alagaan yung kanyang kabayo, di ba? At sabi niya nga, dahil dito sa karitelang ito na pag-aral ko ang aking mga anak at nabuhay naman kami. Pero yung ganun lang, sinasample ko lang po sa inyo, di ba? Pag mga ganun eh, kung treasure naman po ng Pilipinas, wag po nating bigla-bigla ni a-abolish. Mahirap po yun. Pag-uusapan po yun sa camera at to the higher court. Ngayon pa lang ho, sinasabi ko na, may nagko-comment na. So, wag na po. Yung jeep naman, isa din yun, di ba? Pag si Kuya James nga, pag may mga bisita, mga foreigner, mga singer, kung sino man, binibigyan niya ng ano, ng jeep, na toy. Alam mo sinasabi, this is a beautiful gift. Oh, di ba? Oh, sabi nga, oh. Ayun, tama, si Kuya James. Diba? Kaya, wag na po. Yung nangyaring issue sa isang
kabayo, yun lang yun. Hindi ho lahat ng kabayo na nakahandusay na. Siguro naman malalaman naman ng kutsero yun na ayaw na nakabayo at mahirap na at pagod na at hab na ng sickness. Siyempre, hindi naman nila ilalabas yun. Hanggang tama na yung ganyan-ganyan lang. Ha? Huwag i-abolish, please. Kasi pupunta ako na Intramuros next week. Kaya naman pala, sasakay ako ng kabayo. Gusto ko yan. Oo, bakit yung mga nagkakarerang kabayo, hindi nyo binabigyan ng issue? Abe? O yung mga asong nag-aaway-away? O yung mga asong ginagawa nagkakarera na rin, di ba? O may mga nagkakarera ng kabayo, ay aso. O yung mga asong ginagawa sa magic, o binubuhat, hinahagis-hagis. O, di ba yung mga manok na kinakatay? Kasi masarap naman yun. Yung baboy, sarap din yan. Yung baka, masarap siya kahit na mahal. Diba lahat na lang? Sige, tapusin na natin. Basta ako ha, pro Kalesa Pro Jeep ng Pilipinas. At eto na, Ano ba yan? Dalawang oras. The late. Mark yes. Good afternoon, madlang people. O, kamusta naman ang pagiging late? Sobrang traffic talaga. Oo, alam ko naman yun, di ba? Dalawang oras kami nasa daan. Sabi nyo, sinabi nyo, sandali lang. Pupunta nga ako doon sa elliptical road mamaya. Dahil kay sa kumari ko si OJD. See you later, Mare. O, talaga ano naman. Paalalahanan po natin, ang kahit na pala paalalahanan natin araw-araw, talaga matraffic na. Alam mo, ang technique lang dyan, di ba, Mark? Halimbawa, pupunta ka, tanghali, gaygayan mo yung EDSA, wala pa masyadong tao yan, di ba? Pagdating kasi ng rush hour, yan yung mabigat, kaya ingat-ingat. Diyos ko, eto mga entertainment press nga, nalilate sa mga press ko. E karamihan lang ng press ko, nilalag ginagawa dito sa Timog at Murato. Kasi pag dinala mo sa Ortigas yan, goodbye Yellow Brick Road. Oo, lilipat na kami ng condo. Oo, lumipat malapit na. Saan ba malapit? Sa ilalim, sa baba, meron. Meron. Meron nakita kong kwarto. Sa garage. Good for one. Narinig ko yun sa Kalesa. Baka dehydrated yung ano, yung kabayo. Dahil ando pinapa-abolish na yung Kalesa. Ayoko. Nakasakay na ka ba na ng Kalesa? Nagmaneho na ako ng Kalesa. Diba? Okay, tanyo. Diba, no? Ang saya-saya kasi. Diba? Yung nga, ginawa kong sample, yung chewing ko. Diba? So anyway, wag naman, diba? Ikaw ba gusto mo i-abolish na? Hindi. Yan ang ano eh. Parang yan na rin yung pinupunta ng mga taga-ibang lugar sa atin eh. Ay, pumunta ka kaya sa ano, sa... Sa ano, saan ba ito? Sa Norte. Oo. Sa Norte meron. Sa Vigan meron vegan, yan. Sa Vigan, diba? Meron yan. Dinadayo din yun. Oo. Marami po dito sa Luneta. Dinadayo yan. Dati sa Luneta, yung double decker, ngayon puro kabayo. Sa Angeles, isa na lang yung ano eh. Isa na lang yung paradahan doon eh. Saan banda? Sa may tabi siya ng ano... Drugstore. Ano din yung mga Kalesa? Kalesa. Magkano ba bayaran sa Kalesa ngayon? Kasi dati, sumasakay kami, 50. Isang... Mga ano na yon. Sa tricycle, sinisingil kami mga 30. Yung ano yun, yung bayan na yon. Yes. Mas lamang lang sila ng 20 kasi matagal. At totoo ka, di ba, ang Kalesa, kahit na lumakad ng ano, na may baha, di ba? Walk ng walk. Mahaba yung mga bias. Yes, go yan. Tsaka ano yan eh, kunwari may mga aksidente sila, kunwari may tinamoid na bata, meron silang emergency inihila para humiga yung kabayo. Kaso, yung kabayo magsasuffer. Oo nga, kawawa. Masusugatan din. Siya. Pero talagang ganun din. Kesa naman yung tao, maano, kesa yung tao. Nga, pero hindi, ang mga kabayo nakikita ko, matitika sa mga kabayo ng Pilipino. Lala pag tumayo yan. Pag tumayo, tindig ang ganda. No? Anyway, huwag niyong tanggalin, please. Pupunta kasi ako next week. Gusto mo matry. Gusto mo kayo sa kabayo. Ay! Kahit na mahal siya. Anyway, magko-commercial muna tayo tsaka news, diba? Magbabalik po kami ni... Mark and Last BBG! Dito sa Shalala and... Friends! Woo! A Tri-Media Pro Incorporated!
Halalan 2016, isang makabuluhang talakayan sa loob ng isang oras at kalahati para sa isa na namang makasaysayang pagpili ng panibagong mamumuno sa ating bansa. Makinig sa 8 Diretso tuwing Biyernes, alas 4:30 hanggang alas 7 ng gabi para sa isang espesyal na pagpapakilala sa sambayan ng Pilipino kung sino nga ba ang karapat-dapat na maging leader ng ating bansa. Paglatag ng plataforma, pagkilala sa isang kandidato, siya ba ay karapat-dapat o hindi? Abangan ang espesyal na pagtatanghal ng Bakit Kita Iboboto? Bakit Kita Iboboto? Bakit Kita Iboboto? Para sa sambayan ng Pilipino, hatid sa inyo ng DZRJ 810, a Tri-Media Broadcasting Network, ang himpilan ng bawat Pilipino. Bakit Kita Iboboto? Para sa sambayan ng Pilipino, kilalanin sina Senator Antonio Trillanes IV at former MMDA Chairman Attorney Francis Tolentino sa programang 8 Diretso, December 11, alas 4:30 hanggang alas 7 ng gabi, dito lamang sa DZRJ 810. Handog sa inyo ng 8 Tri-Media Broadcasting Network. Ako po si Joey Falcon ng programang 8 Diretso na bumabati ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Ako si Dr. Charlie Mendez ng programang Clinica on Air na bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko, masaganang bagong taon. Ako si Tolitz Rapido Laurenio ng Balita sa Tanghali at Balitang Alas 4 ay bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Ako po si Shalala ng programang Shalala and Friends na bumabati ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Woo! Mula sa A-Tri Media Broadcasting Network, maligayang Pasko at maligong bagong taon! Yay! Yeah! Bonus! Bonus! This program is brought to you by 8 Tri-Media Pro Incorporated. Shalala kasama ang hank na si Mark Canlas. Ang nag-iisang shalala ng buhay niyo. Ang pinakamagandang shalala ng buhay niyo. Okay, nagbabalik po kami ni Mark and Las dito po sa Shalala and Friends. Woo! Alam mo, ang daming, ano mga yung text natin, ang daming concern sa akin. Why? Papunta ng Alabang sa bahay. Ay, sobrang traffic. Okay, magandang Shalala. I'm an avid fan mula pa with Kuya James. Asa na po si Papa Mark? Eto na siya. Eto na! From Closet Guy ng Taguig. At eto na naman ang ating kaibigan si Marvin Escapili. Hi, hello to you, mala flavor of the month na ice cream sa sarap. Wow! Na ice cream naman ako ngayon. Mm-hmm. At sabi dinidilaan ako. Ay! At so let me lick it. At kaseksihan Michelle, napakibati po mga kasama ko rin ulit. Sila Sheila Tan and Anne-Marie. Ano na po balita sa magandang Rachel Ann Wolf? Uy, si Rachel Ann Wolf, ay, mayroon ng ibang asawa yan. May mga anak. Pero labas-masok din siya rito sa Pilipinas. Nag-show-show dito. Pag nandito siya sa Pilipinas, hindi po pwedeng hindi niya bisitahin ng si Kuya Jerry. Mabait pa rito. Maganda pa rin siya in fairness at sexy. Sana makabalik mula siya sa showbiz. Thanks, love you, Michelle Lala. God bless. Solid, solid listener, Marvin Capili. Oh, thank you. At showing na po ang Manila's Finest with Jeric Rabal, Banks Garcia, Mike Anthony Fernandez today sa inyo pong mga sinihan. Ayan. O, eto na. Magko-comment ka, Mark, ha? Yes. Dito sa Abante Tonight na sinulat ng mga staff ng Entertainment Tonight. Okay. Nakikiagaw pa ng highlight sa January wedding sina Christine Reyes
at Ali Katibi. Ito yung kanya sa kanilang Very Intimate Balisin Wedding sa Pambungad ng 2016. Susunod na riyan ang kasalang Vic Soto at Pauline Luna. Sino na po kaya ang magsusunuran? Magsusunuran. Marami pa. Hindi, naunang schedule talaga dito si Bossing Vic at saka si Pauline. Di ba na pag-usapan na December? Hindi naman kasi ang daming ginagawa. Nagsishooting pa si Bossing. Hirap sila. Katatapos lang nila. Nag-edit pa sila. Marami pang gagawin. So, kinansel muna yan. Pero ginawa ng January. At nag-aasikaso na nga yan. Si Pauline Luna and Friends. Ito namang si Christine at saka si Ali, balak na talaga nila noon nung pagkapanganak nung kanilang baby na cute, di ba? Nagkaroon ng problema na nanganak, di ba, maliit. Pero ngayon, di ba, pag may datong ka talaga, winner at ang cute-cute na ng baby. Tama. Nag-guest pa sila dito kay Chris TV. Ang cute ng baget. So, matagal na po nila ding balak yung pagpapakasal after na mga anak. Kasi nga, ngayon pa lang, eh, naloka naman ako kay Christy. Nakita mo, no? Parang walang anak. Ano? Parang walang anak. Ano ba kinaan itong babae ito? Ang sarap sa bunutang. Ang sarap pa ukit, no? Ang sarap pa ukit. Oo, pa ukit ko sa paete. Tapos, ang sexy. Oh, ito, may soap silang ginagawa o tinitape na ni Zanjo Marudo. Ayan, ha? So, wala na yung kung sino ang unahan. Oh, bakit ito may nagagalit? Tigilan na sana ni Tintin Bersola ang pagpoproclaim sa sarili niya bilang ninang dab. Okay. At the moment of silence. Ikaw lang tumak. Diyos ko. Basta masasabi ko, ang ganda-ganda ng anak ni Ding Dun. At saka ni Marian. Parang angel. Tapos sabi nga ni Marian, parang at saka si Ding Dong, pag umaalis daw siya, yung paa niya daw, hindi niya maitapak palabas. Gusto niya daw lagi nakikita yung baby. First dad and first mom kasi, di ba? At saka, ganda ng bata, angel face. Kompleto, Ricardo. Ganda, kasi maganda ang saling dugo nila. Saling dugo, oh! Siguro maganda yung pagkakagiling ni ni Dingdong nung niluluto ng bigas, niya. Bigas. Para gawing balat. Maganda yung saing. Oo, kasi hindi siya nabantilawan, hindi siya malata. Hindi siya malata. Ano lang siya, tumpak na tumpak, tamang-tama. Diba? Para niluto sa rice cooker. Langga na nagkab. Oh, hindi, pinakamasarap na luto na sinaing palayok. Oo, palayok. Alam ba nung nabubuhay nanay ko, kahit na may rice cooker na kami, dati mahalang rice cooker, di ba? Ayaw niya doon magluto, tapos sa kahoy. Alam mo, gusto ko maganya, kaya nga ako nagbabala pag pinagawa kong bahay, magkakaroon ng dirty kitchen. Talaga. O, di ba sa mayayaman, meron silang dirty kitchen, kasi yung mga nakukuha nila mga kasambahay at saka yung mga nagluluto, gusto talaga yung maramihan at saka yung mausok. Gusto nun. Meron akong nakilala, taga Dasma Village, ha. Wow. Meron silang dirty kitchen. Ay, meron yung mismo yung may-ari nagsabi. Tapos, ang lutuan nila yung mga luma. Gusto ko yan. Palayok, no? Napunta tayo talaga sa ganun, di ba? O, eto naman, wagi pa rin daw sa takilya sa North America last week and December 4 to 6 ang The Hunger Games Mockingjay Part 2 na umabot na po ng $18.9 million. Ang hirap bilangin. Oo nga. I-compute mo na. I-times mo nga. Times 3 divided. Divided by 4. Divided by 4. Lumabas na yung boses ko kanina. Bagsak. Oo nga. O eto naman. Naging usapan pa rin ito. Yung ayaw daw makasama ni Nikki Hill ang boyfriend sa trabaho. Oo naman. Huwag na natin gawa ng issue yun. Tama. May nakarlipas naman sila. Kung hindi mo naging maganda paghihiwalay nila, eh tama lang din yung kay Nikki. Tsaka isa pa, respeto na lang. Kakakasal niya lang, di ba? Tapos si Billy naman, ganun din siguro gagawin dahil may girlfriend siya si Colleen. Yes. Alam mo, gusto niya nang pakasalan niya si Colleen Garcia. Ni Billy. Sabi nga ni Billy, baka maya, kung ano pa mangyari. Ayan. Sino ba ito? Ayan, si Chris Aquino. Nagkasakit na naman. Kasi naghahabol sila ng shooting ng kanilang pelikulang
all you need is pag-ibig with Papa Derek Ramsey. Take note, yes. Panote. Diba? Siya na yung katambal ni ano, Miss Chris. Na nakatambal ko rin, di ba, si Derek sa Etchuserang Frog. Wow. Isang chika ko lang yan. Ikaw pa. Tapos meron pa kaming akapan si... Ay, talaga. Guess mo naman nyo, dito. Abangan nyo yan, mapapanood yan sa GMA 7. Talaga? Oo. Bakit may igagess yun? Ang daming ginagawa ni Derek. Talaga? Oo. Basta pa nakita ko niya, inaakap ako. Kinikiss niya. Ay, swerte mo, yeah. Day. Ay, makakasama. Makakasama sa All you need is pag-ibig ni Chris at ni Jeric, si Ian Veneracion at saka si Jody Santa Maria. Wow, malakas siya na. At ang JD nandiyan din. Ay nako, ang dami nangyari. Ang dami. Ito naman kay Jenny Lee Mercado at kay Jericho Rosales. Ito yung walang forever. Nako, parang prequel ng kanilang pelikula ng Pasko with Dennis. Ay hindi pala si Dennis Trillo ka-partner noon. So anyway, ayan, abangan nyo po yan. Nagtatanong lang sila yung prenup ni Jenny Lynn at saka ni Sam Milby kung kumita daw. Ang alam ko, hindi masyado. Why? Oo, hindi ko alam. Basta ayaw. Hindi benta sa tao. Hindi kasi na-promote mabuti. Okay. Pero itong walang forever, ito kikita, ito gusto ko to eh. Magaling si Jenny Lynn, sexy. Oo, ayan. O alam niyo na po, di ba? Kaya po naging si Echo ito. Pinalitan ito ng medyo... Nag-aning-aning na naman na si JMD Guzman. Nag-aning-aning na naman si JMD Guzman. Anyway, kaliwat-kanan na ang mga issue, mga press call, mga pasasalamat ng mga kakandidato sa mga entertainment press at mga press sa lahat ng periodiko at magazine. Di ba, no? Oo. Parang sila na lang lagi ang laman. Sila na lang. Pati yata sa panonood ng, ano, ng tennis at basketball, nandoon sila. Mm-hmm. Pati yata sipa, nandoon sila sa sipa. Oo, pero iba dyan, sa Manukan, sa Sabungan. Uh-oh. Sa Sabungan kasi dyan naman yung mga probinsya tatakbo, di ba? Tama. Ayoko nanonood doon, sa Sabungan. Ang naawa, ingay. Ang ingay. Sala. Sa pula, sa puti. Sa puti, tanggalan mo eh. Ang dami-dami sinasabi. Tapos, yung mga manok, may mga karet. Tare. Tapos pag natikok yung ano, no? Nangingisay. Tapos titirahin nila, kalala na lala yung... Lala na, yung talunan. Pero di ba matigas yun? Matigas kasi puro gamot na yun eh. Tsaka hindi siya safe talagang kainin. Iba yan, nililibing-libing na, no? Oo. Alam nyo ba yung mga sabungero na ganyan, nag-aalaga, meron nga akong kakilala, ang mga manok naka-aircon. Wow. Sosyal. Hindi pwede yun. Lalamig sila. Hindi. Gusto nila. Pakialam natin. Oo nga. Huwag tayo makialam. Sarili nila. Tapos may nagkapag-alaga. Oo. May ganun talaga. Caretaker. Lalo na pag marami at talaga. At mahal ang bahay sa caretaker. At ang mga pinapatsibog. Ay! Pinapatsibog pa. Sa mga manok. Mahal. Oo. Binabayla nila sa ibang bansa. Talaga. Ganun yun. Oo. Kasi may mga vitamins. Oo. Daming ganun. Tapos, ang gaganda ng mga tindig ng mga ano, no? Meron tayong isang kasama dito sa Bungero. Tapos, huwag mo na mention. Tapos, meron pa dun, di ba? Parang pinuputulan ng mga pakpak, no? May mga ganun-ganun mga gimmick. Ewan ko lang kung bakit. Basta, iba-iba talaga yung mga ginagawa ng tao para kumita din, ano? Tama. Sabihin na naman natin, hindi naman talaga ano yan. Sugal yan, masasabi. Uh-oh. Pero hindi kagaya nung ikaw ba, na ano sa kasino, nauubos yung pera mo, di ba? Di ba, kinuwento ko sa inyo yung kaibigan ko, tama. Pinitik na yung titulo ng bahay at lupa, buti nakita, kung hindi, ibibenta yung ano, titulo. Tama. Nahuli. Nahuli. Alam mo, sadly, yung kaibigan ko na yon, namatay siya ng walang-walang-wala. Lahat. Talaga. Oo. Awa naman. O, may mag-ganun talaga. So, anyway, ano pa? Oy, Miss Shalal and Papa Mark, kailan po ikakasal sina Camille Prats at ano? Na Camille balita Prats. Po kay Direct Mike Prats. At ano na po balita kay Direct Mike De Leon? From Closet Guy and Tech. Si Camille Prats, wala pa eh. Wala pa. Di ba madalas ako sa Mars? Hindi para, napag-uusapan daw nila, pero yung exactong date, wala pa. Oo. Kasi magiging busy din si Camille Prats. Magkakaroon na rin siya ng soap opera o teleserye sa GMA 7. So, ang feeling niya, eto muna, sige, trabaho. Di ba sabi niya, strike while iron is hot, di ba?
Eto naman kay Direk Mike Dileon, wala na nga akong balita. Hindi ko lang alam kung nandito siya sa Pilipinas, so wala na. Mm-hmm. Yun ang isa sa pinakamagaling na director ng Pilipinas. Siya, Lino Broca, sila Ismael Bernal, di ba? Mm-hmm. Mike Dileon. Yan, at talaga pag yan ang gumawa ng pelikula, talagang art. Ito yung sinasabi, sining ng pelikula. Eh ngayon naman, alam mo kung sino magagaling? Yung mga indie actor natin. Oo. Si Adawne, yung nagpasikat ng dating Koltadhanin, Angelica. Mm-hmm. Oh, galing yun sa indie. Talaga? Oo. Coco Martin. Kaga, director yung sinasabi. Ah! Ito naman kung pinagsasagot. Si Coco Martin, artista. Ah! Ayun. Kalabaw. So, magko-commercial muna ba tayo, Jim? Magta-time check muna tayo. Tapos babalik agad tayo. Tumpak na oras, alas 12:15 na po. Ng tanghali. A-Tri Media Pro Incorporated. Na sa A-Tri Media Broadcasting Network. Ako po si Joey Falcon ng programang Ocho Derecho na bumabati ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Ako si Dr. Charlie Mendez ng programang Klinika On Air na bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko, masaganang bagong taon. Ako si Tolitz Rapido Laurenio ng Palita sa Tanghali at Palitang Alas 4 ay bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Ako po si Shalala ng programang Shalala and Friends na bumabati ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Woo! Mula sa A-Tri Media Broadcasting Network, maligayang Pasko at magigong bagong taon. Yeah! Bonus! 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 Isang mensahe po mula kay Cardinal Tagle. May biyayang darating sa atin. Hinirang ang ating bayan. Pinili ang bansang Pilipinas upang dito idaos ang 51st International Eucharistic Congress. Ipakita po natin sa buong mundo ang lubos pananampalataya ng mga Pilipino. Magkita-kita po tayo ha sa Cebu. Christ in you, our hope of glory. What can you say in 1 minute? BBC Minute at 7 GMT. Hashtag BBC Minute with Mivic and Dad. It's 9:30 BBC Minute. This is still a developing story. BBC Minute is the world's news stories in 60 seconds. BBC Minute. The world in 60 seconds. BBC Minute. This is the BBC Minute. Tune in to the BBC Minute. Weekdays on DZRJ 810 AM. The voice of the Philippines. This program is brought to you by 8Tri Media Pro Incorporated. Shalala kasama ang hang na si Mark Canlas. Ang nag-iisang shalala ng buhay niyo. Ang pinakamagandang shalala ng buhay niyo. Okay, bago ang lahat ay, pwede ba, saan ko tatanggalin to? Magba-blind item. Ay! Ano yung mag- yeah! Yeah! Oo, oh, ayan, magba-blind Indian item. Indian grooves. Ako, lang kakalok. Ako, napindot ko. Asan na ba siya? Ayan. Ito na po ang ating... Sino ito? Sino siya? Blind item! Blind item. Sino itong actress? Wow. Na maraming issue sa buhay, alam mo na yun. Na inaayawan na ng bidang lalaki. Ay. Bakit? Oo, naging issue po ito kamakailan. Oo, naayaw daw siyang makasama ng sikat na aktor. Pero itong si aktor naman, wala naman siya sinasabing iniiwasan niya. Nag-conflict lang talaga sa schedule. Mm-mm. Pero hindi lang ito isang beses nangyari. Meron namang actress na ayaw din makasama itong actress na isa dahil nga pasaway. Ay. Hindi lang yon. Hindi, marami pa. There's more. Oo, there's more. Meron namang isang sikat na medyo, hindi naman that old na actress. Sabi niya, ayokong makasama yung kasi wala siyang respeto sa nakakatanda sa kanya. Gusto mo yun, nakakatanda sa kanya, walang respeto. In short, yan? Malalaman niyo po siya dahil sikat na sikat.
sikat na sikat ang kanilang apelyido. Actress siya, yun na. Yan ang ating blind item number one. Sino ito? Sino siya? Blind item! Okay, blind item. O, eto na ang blind item number two. Sino ito? Sino siya? Blind item! Number two. Comedian. Comedian. Babae yun, ha? Eto. Sa taping. Luka-luka itong babaeng ito, eh. Astar din kami dyan, eh. May taping siya. Tapos sabi niya, nasa na po kayo? Sabi po ng TC. Ha? Uh-uh. Walang sinasabi sa akin ng manager ko na may taping ako. Ay. Sabi niya, imposible, hindi niyo po alam. Alam niyo po na MWF ang taping natin. Uh-uh. Di ba po, yun yung pinirmahan niyo? Uh-uh. Tapos sabi niya, ay, wala akong pinirmahan na ganyan. Ho, katabi ho kayo ng manager niyo. Nung pinipirmahan niyo yan, marunong ho ba kayo magbasa? Hindi binasa. Oo, binasa niya yun. Ayaw niya lang mag-taping. Ah, at saka isa pa, hindi ako pwede. Nandito ako sa ibang lugar. Ay, ayaw talaga mag-taping. Ayaw. Tinawagan ngayon ng EP at TC yung manager. Alam mo ba yung iyong alaga, hindi niya daw alam na taping niya ngayon. Sino ba'y sabi? Siya. Eh kung sampalin ko siya. Ay, nasasampal siya. Oo, ng manager. Sabi niya, paano niya malalaman? Kaya nga binigay sa kanya yan, MWF ang taping. At wala daw siya. Ay. Nasa ibang lugar daw siya. Wala ko sabihin, nasa ibang bansa. Tinawagan. Nasaan ka? Nasa bahay po. Ay. Bukyayo. Bukyaya. Tinatamad lang ang hitan. Ay. Sa susunod kasi, pag MWF, huwag mong gawing TTHS, di ba? Dahil nandun ang pangalan mo, ha? Sino ito? Sino siya? Blind item! Ako, maraming artisang ganyan, di ba? May kasalanan ka pala sa mga listeners natin. Bakit? Hindi ka nag-countdown. Nag-countdown ako kanina. Hindi kaya. Nag-countdown ako. Nagkabulol-bulol pa nga ako ng segundo. Malat kasi ko pag umaga, pero pag ngayon, okay na. Okay na. Pag daldal ako ng daldal, okay na. O eto naman din. Etong si Janine De Suderio, galit na galit sa isang host. Ay. Hindi daw kilala ang kanyang anak na si Janelle. Ay. Sabi ng ate ko, oh. Okay lang naman kung di niya kilala si Jeya, pero since may portion si Jeya na siya ang mag-i-introduce, di ba dapat inalam muna niya ang name bago siya sumampa ng stage. Hindi yung kaharap na niya, tapos hindi niya alam kung anong itatawag sa anak ko, aray ko. Maraming ganyan, lalo na pag galit sila. Mm-mm. Sabi niya, ay may i-intro, ikaw na mag-intro, ay ako niya may ganun-ganun mga bakla. Talaga, may mga host, may mga ganun. Tapos sabi, ay ako ha, hindi ko siya known, no, maldito. May ganun din. Baka kahit miss, na know nila. O baka naman ito, Miss Jenny, nawala sa sarili niya, kaya lang nakasulat sa papel yun. May script yun. O baka talagang galit-galitan yan sa anak mo, di ba? Galit-galitan yan. Baka insecure. Oo, insecure yan. Secure ang prag. Alam mo naman yun. Huwag naman itchusero ang prag. Gagay, nakakabit sa akin yun. Ay! Bong Navarro, walang alam na pagkatsugi ng It's Showtime. Ay. Mm-mm. Ano ba yung pinapit? Ayan, ayon sa pambansang mananayaw / komedyante, wala daw siyang alam. Kasi siguro, baka hindi pa sila na sinasabihan. Kasi may lumalabas na yung issue, di ba? Mm-hmm. Papasok pa daw si Mariel, ang pinakaulo ng show, si Vice Ganda. Si Vice Ganda pa rin talaga, phenomenal. Dito nga sa press ko ng By Now, Die Later, nabisa si Bong Navarro, ipasok ito sa Metro Manila Film Festival. Doon nga daw niya naloka na tinanong sa kanya na
ano mararamdaman mo, natsutsugihin na pala ang Showtime. Siyempre, Shocking Asia siya. Talaga. Hindi niya noseline na matutsugi ang show. Kahit naman ako, paglimbawa, alam mo, masakit yung kasi minsan sinasabi nila, meron nga dyan eh, magti-taping, mm-hmm. di ba? Nag-taping na yung mga artista. Biglang pumasok yung EP. Mm-hmm. Niya, pasensya na, last taping na natin to. Oh, ay. Ang takit na mga ganon. Oo. Naranasan ko na yun. Naranasan ko yun! Ayan, ganyan. Sabi nga dito sa text. Nga, si Mayna text. Saan daw ako magki-Christmas? Sa bahay lang. Di ako maalis. Sa bahay. Sa bahay lang ako. 24 na sa bahay lang ako. Tapos 25, luto lang kami ng lunch. Sama-sama yung mga kapatid. Huwag mo sasabihin. Baka puntahan ka ng mga hindi, bata. Hindi ko sasabihin ko saan ang lugar. Ay, tama. Nakatira nga ako ngayon sa Exclusive Village. Wow! Mayaman ako. Exclusive Village. Yes! Kayo, saan kayo magpapasko? Sa... Chaong. Chaong Quezon. Chaong. Hindi sa Angeles. No. O bakit? Ay, wala kang kasama doon. Well, nandun na may mga, ano ko, mga... Supatenga. Oo. Pero, may something problem. Yeah. Alam mo, marami lumalabas ng mga bazar-bazar ngayon. Oo. Kahit na saan lugar. Alam mo, oo. Okay lang yun. Mamaya may pupuntahan kami dito. Oo, mamili kayo. Okay, kung talagang mura. Mura. Tapos, kung medyo mahal, di huwag niyong pansinin, di ba? Pero meron mga bazar talaga na totoong mura. Pero alam nyo, kung ako sa inyo, umalis na lang kayo ng umaga, dumiretso na lang kayo ng Divisoria. Oo nga. Yun lang. Hindi na yun, ano, kasi misa nabibili natin sa mga bazar-bazar. Pinaglumaan, sorry Hi! Pero iba doon, masya-shocking Asia ka. Mm-mm. Dahil bibilin nila yon sa Divisoria. Diba, bibilin nila doon ng mga 180 pesos. Ibibend tumbling nila ng mga 200, mm-mm. 250. Pag site mo sa Divisoria, 100 lang. Ay. Ang rason nila, ang mahal kasi ng upa sa bazaar. Umuupa-upa sila talaga noon. Kaya kayo, pinaka-the best. Divisoria talaga, walang ibang place. Kasi sa Baclaran, nakakatakot mag-ano kasi, asikip. At saka maraming bakla doon. Saan? Baclaran. Simbahan yun, gaga. Ay. Malapit sa simbahan. Hindi, ayoko mamili doon. Kasi, dahil siguro, hindi ako sanay. Mas sanay ako sa ano, sa Divisoria. Kami ng mga friends ko, gora kami doon. Doon kami namimili. Masarap doon, agahan nyo. Kaya kami minsan pumupunta doon. Misan pagkatapos ng radyo, pupunta kami doon, walang traffic, di ba, tanghali. Ganun. Ganun gawin niya. Tapos aalis kami doon ng mga alas 3, wala pang traffic, di ba? Nakapamili na kami. Yes. Oh, pero ako yung napamili ko, kulang pa rin. Ay! At ang daming kailangan regaluhan. Pag di mo na regaluhan, nagagalit, sumasamaan loob sa'yo. Pero sa akin, di sila sasamaan loob kasi bibigyan ko sila ng Christmas card. Winner yun. Nakaka-touch pa yung aking message. Mm-mm. To you, Tolitz. Merry, Merry Christmas. I hope your Christmas will be a fruitful ever and ever. Amen. Love, shalala. Ay, a sweet naman. Dead ma. Dead ma, lolo mo te. Nagpapabati lang ng happy birthday kay Richard Strands and Lars Alexanderson. Sino sila? Nag-text lang. Nakikinig sila ngayon. Nag-text na. Nag-text. May nag-text. Oo. So, yan ang mga gimmick po natin sa ibang lugar. Basta't puntahan nyo lang. Masaya yan. Basta't marami tayong gagawin. Ha? Diba? Maraming pupuntahan. Agahan lang ang labas ng bahay. Mm-hmm. I-secure mabuti yung pera. Yes. Diba? Ganyan, may nakita nga ako isang beses. Mama, ang ambok-ambok ng pitaka. Ang kapal-kapal ng pit, parang dalawa yung pit niya dahil sa laki ng pitaka. Ay. Sabi, Diyos ko, yung mga tao nakatingin ng ganun. Tapos sabi ni sa mama, naku, puro papel yung loob. Ay. Paano niya kaya nalaman? Paano kaya nalaman ng mama na puro papel ang laman? Oo, diba? Huwag kayong ganun, ha? Tama. At saka yung bag ninyo, kumuha lang kayo ng... shoulder sling bag, tapos nasa harap yung maliit lang. Tama. Tapos halo kip-kip nyo yun. Tapos yung cellphone nyo nandun.
Huwag na kayo magdadala ng mga sing-sing, na nanginginta, mga rilo na mamahalin. Mga puto lang kamay at ang daliri. Ako pag pumupunta ako ng Divisoria, simplicity is beauty. Yes, yes. Oo. Naka-heels lang ako. Oy! Oo. Baka maputo lang ka ng paa. Hindi, heels talaga ako. Tapos naka-miniskirt. Long gown. Miniskirt lang. Simple lang tapos. Naka-blouse ako na may hiwa sa harap. Ay. Simple lang. May hiwa sa harap. Blouse. Kita blouse. Na yung bubay ko. Kita na yung cleavage. Bubay ang side. Bubay. Ako baka ko saan pa mapunta itong usapan nito. Maraming salamat sa inyo. At yes. Thank you din kahit na the late Mark Canlas ang dumating. Diba? Bukas. Alas 6 na ng madaling araw ako alis ng bahay. Nako, ay da. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, kami po ay pinakinggan nyo dito sa DCRJ 810 AM na ang A-Tri Media Broadcasting Network. Maraming salamat po sa inyong lahat. Merry Christmas in advance. It's a Friday, ha? Ingat, ang barangay natin. Good luck. Abangan niyo ako sa aming barangayan. Ako po si Shalala together with Mark and Les, Baby G. At syempre, ang susunod natin, sino? Sa balita sa tanghali, si Mr. Miguel Hillen, Tolislaw Rainier. Okay, dito po sa Shalala and Friends! Woo! A-Tri Media Pro Incorporated. Ikaw ba ay nakikinig sa TCR?